yung problemang kinaharap, overbooking, offloading, delayed flights, canceled flights, ano po ang papel ng CAB dito? Ang CAB po ay siyang implementer ng Air Passenger Bill of Rights, ano? At ito ang Passenger Bill of Rights, nakapaloob dito yung mga karapatan ng mga mananakay sa eroplano. At yan po ang pinatutupad namin. Ngayon po, kung pwedeng pagpatuloy, yes, sir, go ahead. Merong iral na problema na natalakay nga sa Senado kahapon. At ito yung may kinalaman dun sa tinatawag na global supply chain disruption. Ano? Mm-hmm. Na ang resulta nito, delayed ang mga delivery ng eroplano, spare parts, at saka yung mga maintenance, mahaba ang waiting list at saka waiting time sa repair ng eroplano. At ang medyo talagang nasa focus ng problemang ito, yung Pratt & Whitney na ginagamit sa itong NEO Air 321, Airbus 321, na ito'y very popular na equipment at halos karamihan ng airline ay gumagamit nito. Uh-huh. At ang resulta nito, nagkulang ang mga equipment ng mga airlines sa buong mundo para matugunan yung mga schedule na kanilang na ibenta, no? Dahil alam naman natin ang marketing sa airline industry, mm-hmm, ay ano yan, forward booking yung practice dyan, ano? Uh-huh. Yung tanong natin, ang overbooking is allowed, pero up to what extent, percentage ng mga allotted seats? Ganito po, no? Yung overbooking na ang industry tawag dito, yung mga limit, no? 10% at yung iba namang mga bansa walang limit, ano? Pero ang practice po ng airline sa aming pagsusuri ay between 2-5%, ano? Yeah. Pero sir, yan po yung dito sa atin. Hindi po yung sa ibang bansa, kundi dito po, yung patakaran dito po sa atin. Pupunta ako doon sa patakaran. Okay. Sinabi ko lang muna yung parang global practice, at yung dating umiiral na regulasyon. Mm-hmm. Pero noong 2012, na magkaroon ng Air Passenger Bill of Rights, nagkaroon po ng pagbabago at nawala, inalis po yung limit na og na 10%. Pero ang rational po dito, yung 10% kasi na yon ay parang ang pinagsimulan niyan, halimbawa ang average mo na no-show o kaya yung mga last minute cancellation ay 10% din, mm-hmm, mag-overbook ka ng approximately 10% din, siguro 5%, mm-hmm, para mapunuan mo ng konti yung mga bakanteng upuan, right, para medyo mapapuno naman yung aeroplano, no? Mm-hmm. At makatulong din sa mga connectivity, maraming maisasakay. Mm-hmm. Ngayon, kaya po inalis noong 2012 ay dahil merong mabigat na counterweight naman yung overbooking, yung compensation. Ano? So, ang ibig sabihin po niyan, yun ay magiging disincentive sa isang airline na mag-overbook. Kasi kung marami yung pasahero kaysa doon sa upuan at laging ganun, edi maobliga kang magbayad ng compensation. Yeah. At imbis na kumita ka, malaki ka pa doon. Malaki magagastos mo, no? Tama yun. Pero caveat po, no? Sabi ko nga, different times may require different policies. Mm-hmm. So, nireview po natin uli yan at maaaring mabago uli yung regulasyon at pinag-aaralan na po natin. Okay. No? So, yun po ang dahilan ng kung bakit gano'n ang policy ngayon. Ang problema po dito po sa mga reklamong natanggap natin ay mukhang hindi po gano'n. Kumbaga, ang ginawa ay ikaw, ibabump off kita dahil sobra na ang pasahero namin. Kumbaga, ang naging judge ay yung airline. At ang masakit nito, wala namang kumbaga yung compensation na ibigay dun po sa na-bump off na pasahero. Ang civil
Aeronautics Board po sa puntong to, ano po ang ating magagawa at ano po ang recourse ng ating mga naapektuhan na pasahero? Ang unang-una po ay kailangan malaman namin yung mga events na ganyan, ano? Kaya nga po doon sa aking mga naunang interview, ina-announce na namin yung website namin, yung Facebook page namin, yung hotline namin, at yung aming mga email. Interactive po naman yung aming mga itong portals para po malaman namin yung mga circumstances surrounding this incidents, ano? Kasi po ang unang hakbang para kami maka-acto, kasi bagamat meron kami mga monitor na nasa boarding gates, minsan nagro-roving at nalalaman naman namin na po merong overbooking, nag-ano ba sila, nag-offer ba, meron bang volunteer, yes sir, may mga report po sa amin yan. At minsan naman may reklamo ding mga isang-isa na natatanggap kami tungkol sa overbooking, ano? At yan ay amin namang binibigyan ng solusyon.